nandito na ako sa loob ng Sports Central. So okay naman yung shop, medyo maganda siya at medyo nagulat ako dun sa mga naka-sale items nila dito. Medyo matitindi, so abangan nyo. So guys, dito sa Sports Central, actually multi-branded sila dito, no? Meron silang Adidas, meron silang Nike, meron silang Skechers, yung mga nakita ko So, pero majority ng mga stocks na nakita ko ngayon is mostly Adidas. So check natin sila guys. Yung Nike nakita ko meron din naman sila pero hindi ganoon kadami compared sa ibang mga outlets na nakikita natin. So check natin sila guys. Ito guys, itong Alpha Bounce naka-sale na rin dito. Price niya is 4,240. Pwede na. Ito guys, NMD na naman, 4,500. Panalo. Purple. Ito NMD ulit guys, black and Volt colorway, diba? 4,500. Ito naman may pagka olive na colorway, tas may neon or Volt, diba? 4,500. NMD. So bounce madness, yun 3,300 na lang guys from 5,500 pesos. Yun meron pa silang iba pang colorway which is ito. Diba? Ganun din yung presyo nito. 3,300. Ito pa yung isa pang colorway ng Pro Bounce Madness. Gray naman siya, tapos may mga sulat-sulat na neon. Yung stripes niya maganda rin. Pwede na guys. Diba? Talagang 3,300 lang. Panalo to. Kung nangahanap naman kayo ng high cut version ng Pro Bounce Madness, ito. Tingnan nyo guys. 3,480. Diba? Magandang pang basketball to guys. Panalo to. Okay to. Black, tapos ayun may mga sulat-sulat sa ilalim sa midsole nya. Pwede na. Sa halagang 3,480. Guys, meron din silang marquee boost dito. Ito nasa 3,500 pesos. Nakita rin natin ito sa mga ibang outlets, pero hindi kasing ganun kababa yung price nila dito, pero pwede na rin 3,500 sa halaga nitong marquee boost na to, diba? Ito guys, isa pang colorway ng marquee boost. Black naman siya, predominantly black. So ito 3,500 din. So guys, ito naman, ito Dame 5, black and white na colorway, tapos may gold. Ayun guys, tingnan nyo na lang, 4,200 na lang from 6,000 pesos. So ito guys, diba? Ganda. Ito naman yung isa pang colorway ng Dame 5, diba? Medyo papansin tong colorway na to. Alam nyo naman tayo guys, may guys yung mga papansin, pero ang presyo rin nito kapares din ng isa. Pares din ng isa yung presyo nitong sapatos na to. Nasa 4,200 na lang. Ito guys, kung naghahanap kayo ng mas mura, ito white and pagka pink to o red. Tapos yung outsole nya medyo ayan, speckled. Alam niyo yung price guys? Tingnan nyo, 3,000 pesos. So basically it's 50% off for these sneakers. Adidas. Matindi ang sale. Sugod na kayo dito guys, Sports Central, dito sa M-Place. Guys, nakakita na ba kayo ng NMD na halagang 4,500 pesos? Ayan, dito lang yan. 4,000 pesos guys. Meron pa siyang isa pang colorway, itong white. Ito maganda, diba? Ayun guys, 4,500 lang. Less 3,000 pesos. Panalo. NMD, naghahanap kayo, ito na. Ito naman guys, NMD na parang pambabae. Ayun, purple yung colorway. 4,500 din siya guys. Ayun pang regalo sa girlfriend, sa asawa. Guys, naghahanap kayo ng i5 923. Ito 3,900 lang guys. Gray, tapos may pagka ano ba to, parang 3M reflective ata to guys. Hindi, ito leather. Ito may pagka 3M reflective ata ang dating nito we're not sure, pero yun 3,900 lang to. Ito pa yung isa pang colorway ng i5 923, black, tapos may pagka green or lime green. Ayun 3,900 na lang guys. Kung naghahanap naman kayo ng Profeer, ayan, naka-sale din siya, 3,600 na lang from 6,000 pesos. Ayun, diba? Pwede na rin white. Ito guys, medyo mahal to na NMD,
kasi naka prime knit siya, pero naka 40% off from 10,000 ngayon 6,000 na lang. Ganda ng colorway, oh. Panalo to guys, 6,000 pesos. Ito guys, pure boost. Nakita nyo naman kung gaano katindi yung boost nya, oh. End to end, diba? Ang kapal din ng boost nya, oh. Ilalim nya maganda rin, although hindi siya continental. Pure boost. Ang price nya na lang ay 3,900 pesos from 6,500. Panalo na. Ito pure boost go, ang price nito is 3,600. So yun guys, maganda rin to. Tinan mo, tinan nyo na lang yung boost. Boost is life. Yan. Tapos maganda pa yung upper nya. Hindi siya prime knit pero pwede na rin. Ito guys, kung naghahanap kayo ng pure boost go, ito mura lang siya, 3,800 na lang siya. 3,800 na lang tong sneakers na to guys. Pure boost go. Naghahanap naman kayo ng laceless na ultra boost, diba? Yun, ang ganda rin ito guys. Ang ganda ng multicolor na itong sapatos na to. So ayun yung price nya, 5,580 rin. Diba, ultra boost na 5,580. Grabe, matindi ang say ultra boost. Ayun guys, ULTRABOOST19 na naman. Diba, naka-sale din to guys. Hindi nakalagay yung presyo dito pero alam ko 5,580 ang price nito. Tapos ito naman yung parlay nila. Diba, itong parlay. Diba, tingnan nyo yung price. ULTRABOOST 5,340. Diba, from 8,900. Ito guys, maganda tong sapatos na to. Made out of recyclable or recycled material. Itong pinanggawa ng sapatos na to. Yun, panalo to guys. Ultra Boost, ang daming Ultra Boost dito, nakaka-windang. Yun guys, so meron silang ULTRABOOST19 dito. Ito yung colorway. So original price niya is 9,300, diba? Tingnan nyo na lang guys, 5,580 na lang ULTRABOOST19. Grabe, first time ko nakita ng mga ULTRABOOST19 na naka-sale lang ganito. Meron pa sila ito pang isang colorway. So ito ganun din guys. So price nya is 9,300 ngayon. Ayun, 5,580. So guys, ito na yun, ULTRABOOST19, diba? Saan kayo makakita ng ULTRABOOST19 na naka-sale na ganito kababa? So guys, ayun, tapos na yung ating pag-iikot dito. Nagulat ba kayo sa sobrang daming ULTRABOOST19 at ULTRABOOST na meron sila dito sa Sports Central? Grabe, nagulat ako guys kasi hindi ko in-expect na yung ULTRABOOST19 ganun karaming colorway na ang nasa outlet nila. Ang matindi doon, naka-discount pa siya. Ang halaga na lang ng ULTRABOOST19 ngayon sa kanila dito sa Sports Central is 5,580 na lang guys. So kung naghahanap talaga kayo ng ULTRABOOST19, which is I must say na ito yung pinaka komportableng sapatos to date na mabibili nyo ng affordable, magpunta na kayo dito sa Sports Central dito sa may M Place. Actually marami namang Sports Central. Check nyo na lang sa website kung saan yung mga Sports Central, diba? So yun ang masasabi ko dito. Medyo malupit tong outlet na to kasi naka-sale na talaga yung ULTRABOOST19 at hindi lang basta-basta sale, as in matinding sale. Dito naman tayo sa Nike guys. Meron din sila actually Nike dito, hindi naman puro Adidas lang dito sa Sports Central, diba? Pero itong Cortez na to, magugulat kayo sa presyo nito guys. Matindi ang price nito. Ayun, oh. Ito pala, ganito pala. Ayun, from 4,195 ngayon makuha nyo na lang siya ng 2,936. Itong Cortez na to, ganda ng leather pa niya, oh. Panalo to guys. Ayan, Nike Cortez. Itong Nike Flex naman na to, diba? Pwede na rin. Ang price nito ay 3,325, diba? Pang araw-araw na suot. Panalo to guys. Kung naghahanap kayo ng Janowski, ayan, oh, ganda ng colorway na to, panalo din, diba? Ang price nya is 3,146. Ito palagi ito sa mga sale, itong Witness na Lebron. Tingnan natin kung magkano ang presyo nila dito. Ayun guys, 3,846 na lang to.
Itong Lebron Witness 3 na to. Meron din sila nung Concord's colorway dito. Ayun, no, ganda. So ang price niya is 3,846 din. Normally yung mga nakikita natin average na price nito na naka-sale is 4,100. Ngayon nasa 3,800 na lang, guys. Ito guys, nakalimutan ko anong tawag sa sapatos na to, pero running shoes siya. Ayun, no. Ang presyo na lang ito, naka-zoom pa siya. Ang price nito is 3,146. Okay na rin, ang gaan sobra nito, guys, sobrang gaan. So guys, ito pa yung isa pang running shoes na hindi ko maalala anong tawag dito, ng Nike. Ang price niya 4,000 na lang, 4,045. Ganda rin, no? Ang gaan din niya. Ang dami magagaan na sapatos dito. Meron din silang Nike Odyssey dito na React. Yun, ang price nito ay 4,400. Pwede. Ito guys, oh, Presto. Kung naghahanap kayo ng bagong Presto, white and blue lang siya, pero naka-sale din, murang-mura. Ang halaga niya ay 3,706 na lang, from 5,295. 3,700 na lang. Panalo na guys, pwede na. Meron pa silang isang colorway andito. Ito medyo may pagka navy blue tas orange. Maganda rin guys, panalo. Price niya 3,700. Ganda. Gaan pa guys, sobrang gaan. Gaan nito. Ano ba? Ito guys, kung naghahanap kayo ng affordable na Air Max, ito 2,900 na lang to. Diba? Ang gaan na Air. Ito na yata isa sa mga pinakamagandang. Ito na yata ang isa sa pinakamagaang na Air Max na nahawakan ko. Diba? Ang laki pa ng ano niya, oh, air bubble niya. Ang laki pa ng air bubble, sobrang, ayun, oh, guys, ang laki. 2,900 na Air Max. Ang gaan pa. Panalo to guys, sobrang steel. So guys, hindi ko na maiisa-isa yung mga sapatos na meron sila, no, kasi sobrang dami. Pinakita ko lang yung mga notable sneakers na nakita ko. So guys, yun lang. I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts, at kung gusto nyong makita pa ng marami pang mga outlet vlogs. See you again in the next video.